Hello guys, good afternoon. Welcome back to my channel, Tres Maria's Farm. So andito ako guys sa aking kulungan ng aking mga pato at papakainin ko ng mga na sobra na sa hinog na mga saging at saka itong papaya. So ayan guys, kasi yung aking mga pato ikinulong ko muna kasi nangingitlog na sila. Doon sila sa labas ng itlog, kinakain ng mga aso. Kaya ayan, dito muna sila sa loob ng kulungan. Ayan, may itlog na kasi sila guys. Ayan, ayan, yan yung itlog niya. Ayan oh. Ayan oh. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Oh, naka-11 na pala silang itlog. Kung hindi sana pinagpapapak ng mga aso, marami na sana yan. Kasi yan na dalawang babae. Nangingitlog na yan guys. So ayan. Sinamahan ko ng isang lalaki. Kasi sinama ko dito sa loob yung isang lalaki para dumami pa yung itlog nila. Yung dalawang lalaki andun sa labas. Kasi tatlong lalaki, dalawang babae lang na pato ang andito sa akin. So ayan guys, pati yung mga itlog ng itik, nauunahan kami lagi ng aso kaya hindi namin makuha-kuha kasi watak-watak yung mga itik mangitlog. Minsan dyan lang sa mga puno ng saging, minsan naman sa palayan. Kaya ang hirap hanapin pagka tuwing umaga. Minsan aso yung nauuna sa amin manguha. Kaya kadalasan inaagahan namin para maglibot-libot na dyan sa tabi ng palayan. Kasi minsan nasa palayan sila guys nangingitlog. Yung mga itik. Yung itik kasi hindi sila matino mangitlog. Hindi katulad na itong mga pato na talagang gumagawa sila ng ano nila. Yung anong tawag dyan? Pangingitlogan nila. Minsan dyan sila sa mga puno ng saging gumagawa ng kanilang mga pangingitlogan. Yung pugad ba? So, ayan guys. Itong sa taas ay mga kulungan naman ng mga tandang. Mga alaga ng aking kapatid. Hindi naman siya nagsumasabong. Inaalagaan niya lang. Yan ang hilig niya, mag-alaga ng mga manok. Ito yung wala pang laman na itlog. Hindi pa nangitlog yung mga manok.